gumagawa ng bahay kahit walang sweldo, sablading umaasa ng konting paghango, pagod man ng katawan. Oh, grabe lalim nito. Bumabaw na siya. Delikado nga lang yung ano, hindi ka matumba. Amo, napalilisan mo yung Ibibigay mo nila. amo talaga eh. Oo. Tulalamid nagbablog. Kahapon malalim pa to. Ayaw, babaw na. Ito yung ano, dapat inaasikaso ng ano, nadagdagan yung kalsada para pag bumaha mabilis na dadaanan to. Yung doon lang sa part na lumalalim sana. Basa. Nalubog. Basa yung short ko ah. Basa short ko kagatyo. Biglang damba ng ano, sakyan sa lubog. Pero hindi na yan. Ayan, good morning mga ka-alright. Dito tayo muli sa pabahay kay Talen. So, ang vlog natin today ay yung ano, yung sa CR abang na PVC. Ayan, yung paglalapatan ng bowl at yung magiging drain. So, ayan, gagawin ni Kapuloy today. So, iwan ko na itong GoPro kay Tilo. Ayan, bibila ko ng ulam. Punta ko ng palengke. Ayan mga ka-alright. So, ayan mga ka-alright, nandito tayo, nakabili na tayo ng ulam. So, di tayo nakapag-video sa palengke. So, isdang ano, salmon daw to. Yan, sa bawa namin halagang 250. Yan. At siyempre talbos kamuti 10 piso. Ayan, 10 piso. At ito may kamatis, may sili, may sibuyas, halagang 40. So bali ano, 290 lang. Bali 290 po yung pangulam natin today. Alright. At papaluto ulit natin kay Ate Mayang. Ay, salamat kay Ate Mayang, no. So siya ang tagaluto namin ano. Simula nung nakaraan pa si Ate Mayang yung tagaluto namin. So ayan, at pagka medyo ano, abutan na lang natin ng pamasko si Ate Mayang para masaya naman. Alright.
Iba mo yung pino. Ako magamasok. Ako may padlock na. Maraming taknad.
plug na yun. Pulgas na. Ayok. Ganun. Labas mo na eh. Look. May kilo.
Ay, tanggalin na rin ito lahat. Oo, wala saan. Yan ang alam ko lang. Ay, madali na. May kaya dito. Oke, sabi mo na lang. So, dito pa tayo, no? Kasi dito. Alright. Kaya pala tayo ng yung bilos. Saglit lang dito. Isa naman. Tama na yun. Tama mo.
Yes, Lo. Ano, Jollibee naman, parkour. Lo. Ha? Kailangan magsusubuan kayo. Hello. Dito tayo nag-iriga. Kaya Jollibee ko kayong dalawa, parkour. Alright. Babawasan pa natin ito, no? Tama na. Okay na yan, pantay na lang. Tama na. Yung haba, yung taas kaya ng pinto. Okay na. Ito ba, bawasan? Ay, pag-bawasan natin ito. Okay na. Ito, okay na to. Pagkadahan ko na lang. Alay. Dito na yun. Papunta tayo sa break. Dito na yung ano. Ito, baba. Dito, meron dito. Ayan, lulunod tayo dito. Bubutas naman doon. May baril ng ano, mahaba ang Kahit pwede na naman palpitin niya. Amulo, gimit ko pa. Tama na, okay na yan. Okay na yan. Okay na. Okay. Baka magbalik din tayo. Baka therapist tayo. Balik tayo. Alright. Hindi ako ilbok. Kailangan. Sige. Sige. Ay, dalawa na. Kayo ko hindi natin sa labas. Dalawa na.
Drop, linisin mo lang. Bumabasok pa natin yung tangki. Ah, testing. Testing. Kasi, dugtong. Punta dito lang sa lighter. Tayo lighter. Ano lang, pagpatasin natin yun. Matanggalin ang lagay sa akin. Wala tayong material. Wala tayong material. Ayan po, bubutasin yung pagbabauna ng PVC. Ayan, yung abang sa ano, sa bowl.
Malambot lang yan kasi hollow block lang yan dyan. Yan po, ang pang ano namin si Tilo. Pangharabas. Ano lo? Butas bag agad. Palaki-laki mo yung kasi kakasya yung dito. Dito na. Ayan na po. Abang. Di ba may PVC tayo dyan sa labas? Nakatayo. Wala na putuloy natin ano. Yan na lang. 1 feet. Oo, 30. Andito na yun. Sa labas yun. Okay. Eh, masyado ano yan. Di ba? 14 lang yan. 5. Dito. Ito yung 30. Ito yung dyan. Sino ka pa yung ulit? Yung Indoro. Binubutasan ng kapulit para sa drainage. Yung naligo. Direct na po sa labas yung drainage. Kasi hindi na siya pupunta sa ano, puso ng Indoro. Hindi mataas. Hanapin natin. Ayan na po yung magiging ano, sleeping, yung flooring. Ayan. Alright. Ang kansi na po. Malalim pa pala! Ayan na po, maging drain. Alright, halo.